Hi everyone! Sinong may gusto ng chicken macaroni? So kasama po ito ng biko at ng maha na in-order ko doon sa gumagawa na Pilipino doon sa syudad. So kain tayo. Minsan din kasi talaga, hindi lang minsan, pero hanap pa rin ang panlasa ng Pinoy pagkain kasi iba yung lasa ng mga pagkain nila dito. Madami silang condiments kumpara sa atin. At kahit yung mga sweets nila, may iba-ibang lasa silang nilalagay, panlasa. Ito, napakasimple lang ng luto pero masarap. So, nakailang beses na akong order ko doon kay ate na gumagawa sa city. And masarap naman. Kain tayo!